Ano? Dikit din. Iya. Mahal. Ano? Maliligo lang. Uy, good morning. Try ko lang kung may sounds. I am the first. Ayun, tama pala. Uy, bakit hindi ko maano? Nalilito ko noon at week ago na 24 hours. May sounds ba? Ayun, may sounds na tayo guys. May sounds na tayo. Good morning, good morning. Inaayos ko siya. Inaayos ko tong ano. Inaayos ko tong cellphone ko. Boy Abunda, good morning. Welcome back po sa inyong lahat. Naayos ang audio, yes, naayos ko na. Hindi ko na babaguhin yan. Hindi ko na babaguhin ang ano niya, ang settings. Chat ko si Rab, ayan yun na, wag na, baka ano pa. Kape guys, kape. Black coffee. Tanghali na ako nagising. Rinig ba yung sounds? Rinig ba yung sounds? Rinig ba yung sounds? Hindi. Wala ba tayo eating? Ayan yun na, mahina naman, hindi naman ganun kalakas. Hindi tayo makaka-copyright. Pag copyright, di-delete nito. I-mute ko na lang ito pagkatapos ng ano natin. Wala muna tayong eating show ngayon. Busy pa si Manugang guys. Hindi naman rinig. Yan. Manay Arms, good morning. Miss Lotlot de Leon, good morning. Hagard tayo ngayon, hagard. Pahinga. 2 araw pahinga tapos trabaho na ulit na naman ng ano, Lunes. Good morning sa 23. Palike po ng ating live. Good morning po sa lahat. Dito ako nakaduyan sa kubo. Kasama ko si Kuya Jojo. Yes, Kuya Jojo. Kuya Jojo! Dai, Kuya Jojo. Jojo. Tingnan natin guys. Busy ngayon dito guys. Tingnan nyo. Yan o. Busy ang mga kalat. Yan. Kalat ang paligid namin ngayon. Preparing na yan. Yan si Kuya Jojo. Katabi ko sa duyan. Alas Kuya Jojo. Good morning guys. Good morning. Sophie Hamidudin. Good morning. Chinese name. Good morning. Hello. Tahol. Ako ng tahol. Ayaw ako lubayan ng ubo. Ano? Ako din eh. Meron din ako. Meron din ako. Pero ganun pa rin. Nag-i-smoke pa rin. Kahit na tahol ng tahol. Nag-i-smoke pa rin. Ano? Medyo tawag ka. Good morning sa 12 na nakatambay sa ating live for today, for this morning, for tonight tuloy. Good morning. Sino nagbomba? Si Honey Leon, ano, asawa ni Kuya Bob. Kararating lang ni Den galing palengke. Good morning, Rob. Sino tong ano, bakit naka-moderator? Pangalan 69 na ano to? Chinese name. Sino ka po? Anong pangalan mo dati? Chinese name. 2 account.
Chinese name. Good morning, Rob. Good morning sa 10 nakatambay dito sa ating live. Kape tayo, kape. Sir Payne, siguro yan. Tagal nyo hindi nag-live. Oh. Busy kami, guys. Nakikita mo naman yung my day ni ate din mo, di ba, ano, Rob? Yung sa pagpipintura namin, no? Namiss nyo ba kami? Namiss nyo na ba si ate din nyo? Good morning. Mag-smoke lang ako, ha? Habang nagkakape. Sir, ano to? Ikaw ba to, Sir Payne? Chinese name? Hina-heart ko pag nag-post si ate din sa IPO yan. Thank you so much, ano, Rob. Hindi naman na miss, joke lang. Okay lang yun. Kaya hindi kami nagla-live dito. Pawis na agad ako. Haggard, guys, haggard. Kaping malamig na. Hindi na miss pero ang dami nakatambay ngayon, no? Na-miss nyo kami. Good morning, guys. Pa-like ng ating live. Sa mga hindi mag-like, bahala kayo dyan. Pangit kayo. Good morning sa 13 na nakatambay sa ating live. Ano, nag-try lang ako ngayon. Oh, si Sir Pin yan, oo nga. Na, ano ko, na kilala ko yung profile niya. Nasabi mo kanina for tonight pag kapunta yan. Oh, nagkakamali tayo kasi, ano. Good morning, good morning. Hindi natin alam kung gaano katagal tong live na to kasi tinisting ko lang kung may sounds na tayo kasi ayun ako, cleaner data ko yung apps nito, yung ano ba ito? YouTube apps. Cleaner data ko. Then wala akong pinalitan. Kung ano lang yung recommendation ng cellphone ko para sa mga permission, yun lang. And then tinry ko kung pwede kakaya magkakaroon ng sounds. Ayun, nagkaroon tayo ng sounds, guys. Nauna ako nag-like, ha, bahala sila kung hindi mag-like. Bahala sila. Good morning sa inyo. Duyan-duyan tayo dito, guys. Oh. Sarap. Ito na yung ano ba yun? Yan yung lamesang tinanggal na naikabit na namin yung ginawa kong bago. Di ba? Kinabit ni Kuya Bob. Tapos nilagyan niya ng yung sanding sealer, sabi niya. Makikita niyo na yan sa susunod mga update na yan. Hindi pa namin maipapakita yan. Good morning sa mga nakatambay dito sa ating live. Ayun na si ate din nyo. Yan si ate din nyo. Ayun na, papakain ng baboy. Papakain ng baboy, guys. Nasaan po si ate din? Ayun po, ayun, pinakita ko na. Rarating lang galing palengke. Kasi bukas may outing kami bukas. Birthday ng bayaw kong kano. Bayaw, hindi ko bayaw, bilas pala, no. Bayaw ni ate din yung nakano. Birthday niya bukas. Wow, outing sama kami. Yes, sa resort lang, resort. Tapos sa beach din. Try ko ila-live bukas kung kaya, Kung may signal bukas sa try ko i-live yung outing na yan. Ila-live ko. Wala nang panahon guys, mag-vlog. Puro live lang tayo. At least may update, Good morning, good morning. Salamat sa nag-like. Good morning. Sa mga nakatambay dyan, good morning. Anong oras ka po mag-live bukas? Hindi po namin alam. Hindi ko po masasabi. Kasi bago kami pupunta doon ay magpe-prepare muna kami ng mga kakainin doon. Then siguro pag nandun na kami at free na para mag-live,
Saka namin ilalive. Wala nang schedule yun guys. Hindi ko na i-schedule yun. Hello! Asep Olyadin. Good morning. Thank you for coming here in my live. In our live. Please don't forget to subscribe our channel and like our live for today. Please comment in English so we can understand you. Good morning, good morning. Kape, kape. Tanghali na ako nagising kasi wala kaming trabaho ngayon. Tapos na ang pintura, tapos na yung bubong. And then sa susunod na sa Lunes, yung papalitan namin septic tank. Huhukay kami ng maghuhukay kami ng panibagong septic tank. Good morning. Excuse me. Coffee. Black coffee. Asep Molyadin, thank you so much for coming here in our live, in my live. Pahinga tayo ngayon, pahinga. Binago namin yung dito, binago namin yung bubong ng dirty kitchen. Yung bubong sa kwarto namin, yan, binago namin. And then ang pintura, nagpintura kami. Yun po ang tinrabaho namin for a week. Sa loob na isang linggo, no. Kaya pasensya na, wala muna kaming live sa gabi. Paano na lang, ganito na lang muna. Foldable. Uso yan ngayon, Kuya Jo. Asep, please comment in English. Kumusta kayo lahat? Kumusta? Good morning. Mga 30 minutes lang siguro tayo live. Almusal tayo, anong ulam, Manay Ams? Hindi, ayan na si ate din nyo, hinahanap nyo. Kararating ko lang. Namalingke. Namalingke. Ayan si ate din nyo. Mahugas lang ako ng hipon. Prito itlog, oy sarap. Yan si Kuya Bob. Yan si Kuya Bob. Hi te, good morning from Manay Ams. Guys, yan ang ganap dito sa amin ngayon. Yung bubong na yan. Yan, di ba masyado maliwanag guys. Pinalitan namin lahat yan. Yung bubong namin yan, pinalitan namin kulay blue. Wala nang tulo. Hindi na matutuluan si Manay Ams pagka pumunta dito. Pumasyal dito, nakakahiya naman. Pag pumunta si Manay Ams dito sa piyesta, hindi matutuluan kahit umulan. Di ba? Kaya nakakaya kay Manay Ams, matutuluan si Manay Ams kaya pinalitan namin ng bubong. Good morning Ate Den. Ayan, busy na si Ate Den. Piprito siya ng hipon. Bumili yata ng hipon. Hi! Excuse me. Good morning. Yung live mo, hindi na ako nakapunta sa live mo kagabi Manay Ams. Pero, si Ate Den mo ang tumambay. Okay na yun. At least may tumambay sa amin. No? Naririnig ko lang yung niya. Pero na ako nung patulog na ako nung. Grabe siya, okay lang naman yun. Sanay ako sa bahay na tumutulo.
Hindi na kaya ng ano eh. Hindi na kaya ng antibiotic yung tulo. Kaya ano, palit na. Palit na bubong. Hindi na kaya ng antibiotic. Yung tulo. Replacement na kailangan. Excuse me, ayan na ang aking ubo na naman. Good morning sa mga sa nakatambay diyan. Pre-comment. Huwag lang kabastusan ano. Pre-comment. Para ma-shoutout. At sa mga bago lang po sa ating live sa ating channel, ay pa-subscribe ng aming channel and pa-like ng ating live. Thank you so much. Ikaw pala yun si Don Pacundo sa live natin sa Kala ko ba? Ako yun. Kilala ni Manay Ams lahat ng ano ko ng mga account ko. Mga pang-supporting account. Ay oo nga pala Rab, hindi ko pa pala na i-subscribe sa lahat ng ano ko. Pasensya ka na ano. Pero ayan mo, unti-unti yan natin. Unti-unti may dadagdag ko yan sa iyo. Pati kay Dr. Petrovic. 30 minutes lang ako kagabi, hindi ko kaya magsalita ng 1 hour. Grabe sakit ng lalamunan ko at grabing tahol ko. Nga. Agapan mo na yan ha. Yung tahol mong yan, agapan mo na at baka makakagat ka na sa kalaunan. Huwag mo na antay na makakagat ka pa. Manay Ams. Good morning sa nakatambay. Palike ng ating live guys. No? Maraming salamat. Ako nga din eh. 1 linggo na ata tong tahol-tahol ko. At di bali na kung makakagat tayo. Good morning. Yan, kumulimlim na guys, tingnan nyo. Makikita siguro na yung kulay ng bubog. Ay di, ganun pa rin, maliwanag pa rin. Kulay blue. Tamad-tamaran tayo ngayon guys. Good morning. Mabuti naman at mayroon na tayong mayroon na tayong sounds yan. Relax muna tayo. Mamaya kung ano may tutulong natin doon. Tinanong sa akin ni Hero kahapon, disabled daw live niya. Hindi pa siya nakakali. Bakit? Nagpakita ba siya? Nagpakita ba siya sa ano? Di ba bata pa si Hero? Presko naman dyan. Ay, sarap dito. Guys. Bunso. Nakaka-relax dito. Magkatabi ang duyan. Pero pagka kakakain kami dito, yan, sinasabit lang namin dito yung duyan. Lahat kami tinamaan ng ubo at sipon. Yung bunso ko nag-nebulizer na naman. Ano yan, yung pagod nyo siguro, no? Yung pagod nyo ng nakaraang piyesta, naipon na sa katawan. Kaya yan. Ay oo, nasabi ni Hero, paano daw maayos ang disabled? Antayin niya lang yun. Antayin niya lang. May duration ng yun para bumalik. Siguro mga 1 week. Hindi ko lang alam, no? Hindi ko pa natatry naman na disabled. Good morning. Sus, ang sarap naman ng buhay ngayon. Tamad days tayo. Tamad days tayo ngayon. Kumusta kaya si Dr. Petrovic? Pa kaya siya? Nagla-live pa ba Dr. Petrovic? Pumasok ngayon si Doc. Sabado ngayon di ba? Sabado ngayon. Bukas wala siyang pasok bukas. Maglo-load na lang ako ng bukas. Data. Try ko ha. Try ko kung makakapag maila-live namin bukas. Pag maganda ang signal doon sa resort, ayun, maila-live natin. Hindi natin alam kung gaano kaganda ang quality ng video, depende sa signal.
At itatry natin may live ang aming event bukas, no? Saan kayo mag-outing bukas? Sa ano daw? Reyes? Manayam sa Reyes? Yun ang napili nila. Sa Reyes. Hindi ko pa alam kung maganda doon. Sabi ni Din, maganda naman daw. Kasi yung ano si Kuya Jan yung kano hindi naliligo sa swimming pool yun. Ayaw niya maligo pag may chlorine yung tubig. Gusto niya lang dagat, mga ganyan. Mga fresh water o kaya yung dagat. Ayaw niya na may chlorine. Maganda naman doon. Okay. Kita ba mayon doon? Kita ba mayon doon, Manayam? Good morning, salamat sa nag-like. Uy, ang bilis ng oras. Okay, 22 minutes na agad tayo. No? Kapi lang ako, hindi pa ako nag-almusal. Pero pag gantong walang gagawin naman kasi, hindi naman ako masyadong kumakain, hindi man ako nag-aalmusal. Pag yung may trabaho kami, yun, saka ako nag-aalmusal. Maganda naman doon. Good morning, salamat naman at may ano na no, mayroon na tayong sounds. Hindi ko nababaguhin ng settings niyan. Hindi ko nababaguhin. Ano, try natin sa susunod. Kung kung tuloy-tuloy nang may sounds tayo sa ating ano. Makikita siguro pero sa kalsada kita. Ay lalabas pa. Ay oo, sa kalsada yung nakikita ano. Sa kalsada nga pala nakikita yun doon sa banda doon sa Kalayukay na yun. Sa Reyes. Try natin. Masisilip natin si Mayon bukas. 30 minutes lang siguro tayo guys. Trial ko lang naman ang ano. Okay, wala naman tayong gagawin. Di isang oras tayong tumambay dito. Relax lang muna tayo. Sa mga gustong yung mga papasok, di salamat. O kaya yung yung magtatambay, salamat. Ayan, si Manay Ams. Kung tatambayan tayo ni Manay Ams tsaka ni Rampidok, salamat. Salamat sa naka yan. Ang dami nyo na absent kay YouTube. Oo, grabe. Bumagsak na rin pati analytics ko. Nagkulay pula na. Hindi naman kulay pula kaya hindi nagkukulay pula kay YouTube. Kulay gray. Nag-arrow down na lahat ng analytics ko, Manay Ams. Nag-arrow down na. Andito lang ako. Ayan. Huwag kang aalis dyan. Walang kasama mga anak mo pag umalis ka dyan. Ligpit day ang ginagawa nila ngayon. Ligpit day. Yung mga nakatago-tago na mga antik-antik, mga plastic na pwede ibenta, binenta na nila. Kahit yung mga sirang cellphone, binenta na nila. Ay may, pinabenta ko na pala yung diyan, yung sirang cellphone ni yung iPhone na sira, tapos yung yung kulay pula dati. Yung duwang iyon. Ayun na yung binenta nila Kuya Bob, naka 120 daw sila. Binili nila yung mga sirang cellphone ng yung mga touchscreen. Binili ng sila, naka 120 sila lahat. Yung binigay kong dalawa, hindi nakaabot. Binigay ko na lang kay Pa. Sabi ko, ikaw na lang magbenta. Saan man nagbabaan niya? Kinausap pala ako doon sa Cebuana. Oo. Pag hindi ka daw pumunta doon ng 25 at kunin yung binili mong kwintas, may dagdag na daw yun ng 200 yata. No problem. Hindi man tayo Hindi, kasi sabi mo may trabaho kang 25, kaya di ka makaduman. Di sabi ko, kasi kako may trabaho siya, di ipasingit ko na lang na pumunta dyan para walang dagdag. Kung meron na sa 25.
ang sahod ko. Madadagdagan daw yun ng 200. Di ano, eh kung wala tayong magagawa. Heart ko lang live mo, salamat ano Rob Pitok. Pag may mga gagawin kayo guys, gawin nyo lang ha. Gawin nyo lang. Dahil ano lang tayo dito, relax lang tayo dito sa live natin. Hindi ko pa pala nauubos ang aking kape. Oh. Lumamig na ng lumamig. Ay, salamat sa mga nakatambay dyan. Good morning sa inyong lahat. Pag sa mga hindi pa nag-almusal, mag-almusal na. Mag-almusal muna kayo. Tanghali na din. No? Alas 9, 9:25 na dito sa ating oras para sa umaga. Good afternoon to mga kusina vlog ano. Good morning Ma'am Marites. Kusina vlog. Good morning. Salamat guys sa mga pumapasok sa ating live, pre-comment. Magko-comment lang po para ma-shoutout po kayo. At salamat sa inyong pagpunta dito sa aming live. Sa aking live pala. Solo lang tayo ngayon. Solo live tayo. At pa-subscribe naman ang aming channel pa-like ng live for today. Yan, for this morning. Yan. Ngayon para ngayong umaga. Good morning, Kusina Vlog from Rapitok. Ayan, Kusina Vlog, mega love shoutout from Manay Ams TV. Huwag kayo mahiya mag-comment, huwag lang bastos guys, from Rapitok, Bunso. Yan, oo nga naman, nakala ko for tonight na naman. Ayan. Ninibago na naman ako sa live guys talaga. Ang tagal na, isang linggo ata no, walang live sa Manugang TV. Yan. Sa mga friends ni Ate Den yun, makikita nyo doon ang update ng trinabaho namin dito. Ipakayod na ha. Ipakayod na. Ano? Para diretso. Ay kung saan may kayuran. Kay Tiape kung wala. Kasi mura man dumalayog. Pero may kayuran. Tambay muna ako kasi may gawa pa. O sige lang po, Kusina Vlog. Gawin nyo lang po ang mga gawain nyo. Huwag kayong paiistorbo sa live ni Manugang TV. Walang kwenta ang live ni Manugang TV ngayon. Kasi relax time natin ngayon. Relax day. Hanggang bukas. Relax day natin hanggang bukas. Outing natin bukas guys. Yan, duyan muna tayo. Duyan. May hilo na yung gusto. Yung mahilo na. Bahala kayo mahilo kayo sa akin. Noong nakaraan araw 34 pumasok sa live ko. Wow! Congratulations. Sarap ito. Tambay. Yan. Taas ang paa. Nakataas ang paa. Yan. Huwag na ipakita. Nakataas ang paa natin. Ayan. Diba? Sarap buhay ni Manugang ngayon. Sarap buhay ni Manugang. Nung nakaraan, ayan. Nahihilo ako sa iyo, naikot ka. Pasensya na. Salamat sa nakatambay. Uy, 15 likes na tayo, no? 15 likes sa walang kwentang live. Good morning. Ayan. Lapit natin. Ay, tumama sa hindi na mailapit. Good morning. Dito tayo sa duyan kaya magalaw-galaw tayo. Nag-almusal ka na, Rab, Bunso? Good morning sa mga pumapasok sa ating live. Uy, 30 minutes na tayo. Ang bilis Ayan na. Diyan na lang muna yan. Live natin. Ganyan na lang muna. Makabawi man lang tayo kay YouTube. Dami nating absent kay YouTube. Uy, mag-almusal na. Anong oras na? 9:30 na.
Good morning, salamat sa nakatambay. One hour mo na lang yan, oo. Yan na, dyan. Hayaan ko na lang dyan, Manayos. Miss Judy Santa Maria, good morning. Welcome back po sa ating live ni Manugang TV. Ano? May muta pa ata ako. Oo, we back. Salamat. Guys, ano no? Nagla-live na rin si si Dr. Petrovich. Baka hindi niyo pa na-subscribe si Dr. Petrovich. Minsan tambayan niyo rin siya, no? Madami busy, sayang. Oo. Madami busy. Okay lang 'yun, guys, no? Palike ng ating live. Thank you so much sa 5 nakatambay sa ating live. Aba, nag-live na rin si Doc Petro. Oo, guys, ano? Yung mga showbiz celebrities natin dyan na nakasupport kay Manugong TV, puntahan din natin ang live ni Dr. Petrovich para malibang-libang din ang kanyang live, ano? Grabe naman, galing. Yes, opo. Tsaka malaki na rin ang malapit na rin mag 1K si Dr. Petrovich natin. Ako rin nagla-live. Oh, yan si Rob Pitok. Nagla-live din yan kaso mga brain teaser pa lang ata pwede niyang gawin. Hindi pwede magpakita si Rob Pitok sa kanyang live na siya lang mag-isa, ano. Pero brain teaser lang at riddle quiz. Oh, yan. Tsaka hindi pwede magpakita si Rob Pitok natin sa kanyang live, no? Hindi pwedeng magsalita. Madidetect ang kanyang age na siya ay bata pa. Excuse me. At pag gusto ni Rob na magpakita sa live niya, magsama siya ng adult. Masensya na Rob, hindi ako nakakapunta sa live mo, busy lagi. Oo nga Rob, ako din eh. Ako din, hindi nakakapunta sa live mo, no? Ngayon, maaga gumising dahil pabalik yung pamangkin ko sa Laguna. Okay. Pero may napasok naman sa live ko 20 agad pag kasimula. O ganyan talaga pag kasi simula ng live, maraming pumapasok, maraming naku-curious. Pero pag nakita nila walang kwenta yung live natin na tulad na gantong live ko ngayon, siyempre maalis sila. Ganun talaga, no? Ganyan talaga, guys. Okay lang 'yan. Ganyan talaga ang buhay YouTube o social media. Doon sila kung saan sila masaya, kung saan sila malilibang, o doon sila magi-stay. Ganyan talaga. Huwag natin ikasama ng loob, huwag natin ikalungkot yung mga bagay na ganyan. Ganyan talaga sa social media. Kung sino yung makaka-appreciate sa ating channel, sa ating live, ay ipagpasalamat natin yun. At wag natin ikalungkot, ikalungkot o ikasama ng loob kung ayaw nila tayong tambayan, ini-skip nila ang live natin, mga videos natin. Okay lang yun. Salamat Rob sa unawa from Manayos TV. Oo nga naman. Pero may okay lang yan te Ams, okay lang kahit busy kayo, walang problema sa akin at may napasok naman sa live ko. Oo nga, no, Rob Pitok. Kita mo yung sinend ko sa iyo sa Messenger, pumasok si Benan at si Leprechaun sa live ko. Decision mo na yan, Rob Bunso, kung anong gusto mong gawin sa kanila. At ako talaga pagka hide ko na, hide na yan. Ayaw ko nang pabalik-balik pa, Walang anuman po Ate Ams from Rob Pitok po. Ay oo nga Rob, yung tinatanong mo pala. Oo. Hindi na kita ni-replyan doon na Rob. Kasi alam ko malawak ang pag-iisip mo. Advance ka mag-isip. Kaya mo nang pagdesisyonan kung anong gusto mong gawin sa mga bagay na yan. Basta ako, sabi ko nga, pag naka-hide na, totally hide ko na yan. Hindi ko na pababalikin.
Nakita na nila yung ugali nila. Tapos ano ba yun? Niloko nila tayo sa pagpapanggap nila. Bakit pa pababalikin ano? Hindi ko na pababalikin yung mga bagay na to. Ante, good morning kabsat. Sarap naman duyan mo dyan. Opo, dito ako sa kubo. Sa kubo. Ito yung pinagtanggalan namin ng ano. Dito ako sa kubo. Ayan o. Ang aking harapan, tignan nyo at ano, makalat. Ayan. Ito yung pag ano namin dito. Gamit namin kumakain dito. Yan. Yun ang kaharap namin. Oh. Makalat pa guys. Dahil ligpit days ngayon. Ligpit days. Yan. Good morning, salamat sa nakatambay sa ating live. Ayan. Munting bahay, ante, good morning. No? Nag-almusal ka na, ante? Aga live, kabsat makoy. Oo nga, ano, tinry ko lang, ante. Kasi itong cellphone ko nga, di ba, walang sound sa live. And then, kinalikot ko ang YouTube apps ko. Inano ko, cleaner data ko. Then nilagin ko ulit ang mga nilagin ko ulit yung ano yung account nitong Manugang TV. Then yun tinry ko mag-live kung may sounds na. Ito salamat at may sounds na tayo dito sa ating cellphone. Tita, munting bahay, may galab shoutout po from Manams TV. Ayan. Madre Shera, good morning si Auntie Yan. Hello munting bahay from Rapitok. Ayun, guidelines. Ayan o nga. Ay, mas matapahingahan na ito po. Sarap dito sa ano, sa pesto natin sa kubo. Opo, Rob, maya is ko send ko sa from Manayams TV. Hello, province from Madre Sierra, Santi. Happy blessed Saturday everyone. Sir Ronald Villanueva, good morning. Salamat po sa inyong pagpunta sa ating live. Good morning, Mother Sierra, si Ante, munting bahay. Nasaan yung Amerikano? Nakita ko yung Amerikano nung nag-live ka. Nandun po sila sa kanilang inupahan na hotel. Kasi walang aircon dito sa bahay. Kaya hindi siya makapag-stay dito. Hindi niya kaya yung init, no? Kaya kada umuwi sila dito sa Pilipinas ay nagre-rent sila ng hotel na may aircon kung saan sila saan sila magiging komportable, no? Ayaw naman natin na mahirapan. Siyempre, may edad na rin si Kuya John. Ayaw natin mahirapan siya sa sobrang init. Siyempre na ang climate dun sa kanila ay malamig, tapos mainit dito sa Pilipinas. Ayaw natin siya mahirapan sa climate ng Pilipinas, kaya nagre-rent sila kung saan sila magiging komportable, ano? Opo, okay po Ate Am, salamat pa, marapitok. Naka-live ako, main ko kabsat. Ay, oo nga pala, ano, na pasensya na, ante, no? Your little girl, Scarlett. Oy, si Scarlett ba to? Si ano ba to? Hello, good morning. Hello guys, si ano ba to? Si ano ba to? Macy ba to? Si Macy Scarlett ba to? Good morning Macy. Ayan, si Macy nga pala. Hello Manugang TV, ako to si Ate Macy. Ayan, good morning. Scarlett. Yung Amerikano Rob, baka si Leprechaun yun. Bastos sa akin kagabi. O, di ba? Pag bastos, hide nyo na agad. Ang cute ni Macy sa profile niya. Wow, nga naman. Ano. Oh, hindi ko pinakayod. Wala? Baka nga po Ate Ams pa marapitak. Oo nga naman. Hello Scarlett, good morning. Salamat sa iyong pagpunta dito sa aming live. Palike ng live natin guys. Salamat po. 40 minutes na agad tayo guys. Ano? Laki ng mata mo. Maglalaba ako ngayon ng mga sandal at mga damit. Uy. Si Scarlett parang hindi pa bata to. Ilang taon ka na talaga Scarlett? Ano ka na? Napaka sipag mo na, no? Napakasipag na ni Scarlett.
Yung account niya ata yun, Rab. Nakalimutan ko eh, hide. Timeout ko lang kagabi. Okay. Wow, sipag ni Macy at that's good. Oo nga. Hi Macy from Manay Arms. Ano? Hello Manay Arms from May Scarlett. Ay, sayang ate Arms kung nandun ako hide yan. Tignan mo ang profile ni Macy. Cute niya. Oo nga, tignan nga natin. Ay, oo nga, ano? Ikaw ba to, ano, Macy? Yan ba ang totoong itsura mo? Si Macy. Napakagandang bata, ano? Tapos masipag pa, marunong na sa mga gawain. Ako, ano ko, grade 5, grade 6. Diyan ako natutong maglaba. Diyan na kami sinanay ng ni Mama Del Aquino na maglaba ng sariling damit. Mga pambahay na damit lang guys. Para may gamitin na sa buong linggo. Yan, natatandaan ko yan, every Saturday yan. Every Saturday morning. Dapat bago magtanghali, nalabhan na namin ng mga damit namin ng mga pambahay. Babalik din yun sa live ko. Pag bumalik yun sa live ko, Leprechaun nga yun. Siguro, sigurado yan. Maya Ate Ams, live ka ba? Mag-live ka nang mag-live Manay Ams. Pag may pagkakataon ka, mag-live ka. At ano yan, kailangan mo yan. Ano lutuin nyo kay Bob? Lagay, itlog. Ay, maglalagay itlog. Kalat. Ay, kung saan na nag-itlog ang mga manok. Good morning, good morning. Good morning. Oy, 42 minutes na tayo doon. No? Ang bilis naman ng live natin. Ano? Kalain nyo. 30 minutes lang ako, 30 minutes lang ang plano ko mga live eh. Mapapaabot pa natin ng 1 hour. Bagay, wala naman akong gagawin ngayon talaga guys. Ano nga ba yun? Yung sinasabi ko sa iyo pala Manay Arms na ano, ako magpi-play ng mga task mo. Ilang araw ng bakante ang aking ano. Sabaw kang nyog. Pwede man. Mag-live ako kahit 30 minutes. Hindi ako nakapag-brain teaser kagabi. Tambak ako sa gawain sa laptop. Sabay-sabay. Sabi ko sa iyo, ibigay mo sa akin yung mga account mo eh. Ako magpi-play. Ano mo lang, send mo lang. Mga dami account naman yan. Hindi naman natin yan, kahit na alam natin ang mga ano, kahit pang-task lang namin. Pang-task lang naman natin, di ba? Hindi naman na personal na ano. Ibigay mo sa akin, ako magsabihin mo, wala, may ano ko, may for play ako na ano. May pang-play ako. I-send mo sa akin, ako magpi-play. Ilang araw nang bakante ang laptop ko. Ako magpi-play. Hindi pa ako naglilista Manay Arms ng mga task natin. Hindi ako naglilista. Oy, Manugang, Hero Brain, good morning, Hero Brain. Hello, Hero, good morning from Rapitok. Ano? Salamat, Hero Brain from Hero Brain. Hello, Hero Brain from Scarlett. Good morning. Nag-almusal na ba kayo, guys? Scarlett, nag-almusal ka na? Bago ka gumawa ng gawain mo dyan sa bahay, ay mag-almusal muna kayo, no? Mag-almusal ka muna. Good morning, good morning. I-send mo lang sa akin Manay Arms pag may mga ano ka, may mga hinahabol ka, mga tambak mo, yung hindi mo may play na ready na nakapag-save, basta na-save mo na. Basta na-save mo na at or sa mga direct na sinasabi ko sa iyo. Ano mo na, i-send mo sa akin. Ako magpi-play. Sarap higa ni Manugang. Opo, nandito po ako sa Duyan. Nakaduyan-duyan tayo guys. Duyan-duyan. Good morning. Kumain na ba kayo? Mag-almusal muna kayo. Hindi ka nag-listing. Wala akong lista. Yung ano lang, mga auto, yung sa mga naka-auto list. Yun. Kagabi may for play ako.
Hindi ako nag notes, hindi ako wala talaga. Tulog ako maaga. Alas 9 pa lang ata yun, natulog na ako ng gabi. Tapos tanghali pa nagising ano. Sulit ang tulog ni Manugang. Hindi ka naglisting, hindi wala akong lista. Sa mga ano lang ako, sa mga autolist. Yung mga naka-autolist tulad nung sa ST, 'di ba autolist tayo doon, mga ganun lang. Nakahabol na ako nung pagkatapos ng piyesta, pagdating naman ng pamangkin ko nagtigil na naman. Ay nga, i-send mo kasi sa akin. I-send mo sa akin. Ako magpi-play dito sa laptop. Hindi ko naman siya isi-save. Hindi ko naman isi-save yung ano mo. I-guess ko lang. Login as a guest. Para pag nilog out ko na, wala na rin. Nakahiga lang, ako naglalaba. Pahinga natin ngayon, guys. Okay lang 'yan dahil nung nasa edad kita, nung ako'y nasa kaedaran mo, every Saturday talaga naglalaba din. Ako din naglalaba ng damit ko. Kung may washing machine kayo, i-washing mo na lang, no? Scarlett. Washing mo na lang. Para banlaw-banlaw na lang. $47 na ang ating live. Maraming salamat sa mga tumambay. Kahit pa paano, hindi na nasisiro ang ating live, no? Kahit matagal tayong hindi nagla-live. Good morning sa inyong lahat. Mag-save ako mamaya pag daling namin sa clinic, may follow-up check-up si Bunso Kutupino. Yan, mag-save ka. Yung mga hindi mo maipi-play, i-send mo sa akin. Piplay ako, magpi-play. Ilan ba yung for play mo? Ano mo? Pang play mo. Kaya natin yan. Habulin natin ang watch hour mo. Manay Ams TV. Send mo sa akin. Lang daw. Good morning, good morning. May mga langgam. Arnel Casera, tamsak dikit idol. Maraming salamat po, Arnel Casera. Sir, ano? Guys, puntahan nyo nga si Sir Arnel Casera. Good morning po. Maraming salamat sa iyong pagpasok. Salamat sa pagpasok niya dito sa aming sa aking live. And then, maraming salamat sa pag-subscribe at pag-thumbs up. Sir, baka pwedeng mag-comment kayo sa isang mga upload videos ko para makita ko kaagad ang inyong channel. At mabalikan ko po kayo pagkatapos ng ating live. And then guys, Manay Ams, yan, makipagdikitan kayo kay Sir Arnel Casera. Tsaka si Rapitok Bunso, yan, makipagdikitan kayo. Unahan nyo na at balikan na lang kayo ni Sir Arnel pag nakita niya ang mga bakas nyo, Unahan nyo na guys. Unahan nyo na. Sa mga walang ano ba ito? Pag walang channel, subscribe nyo naman si Sir Arnel natin. Need ng watch hour idol. Uy, mag-live ka din po Sir Arnel para sa mag-live ka lang din para sa watch hour. Mabilis lang makakuha ng watch hour sa live guys. Ay, dito ko nga pala titignan isang cellphone ko. Titignan ko na dito sa isang cellphone ko Sir Arnel. Dan dikit Sir Arnel from Rapitok, Dan po Sir Arnel with bakas sa shorts para Manay Ams TV, ayan.
Hindi lumalabas ang ano comment ko. Ano ba yan? Ayaw lumabas ng comment guys. Bakante. Manugang nalobat ako. Sorry. Okay lang yun, Herobrine. Hello, Scarlett. Good morning. Good morning. Di ba maingay sa umaga ano? Putak ng manok ano. Nag-iitlogan ng mga manok dito, guys. Good morning, good morning. Bakit ayaw lumabas ang ano? Ayaw lumabas ang comment section ko dun sa isang cellphone eh. Sir Arnel, ano na lang po ano? Comment na lang po kayo sa shorts o kaya sa ano? Sa mga videos ko diyan. At pagkatapos ng live natin, saka kita babalikan, sir. Laglagan ng ano ko yun, bukbok. Pero okay lang yan, ano? At least umalis na sila. Good morning. Gladiatrix, like 19. Thank you so much. Bigyan natin ng ano si Arnel. Moderator pala. Kalimutan ko. Nibago na ako sa ano, live. Gladiatrix, thank you so much. Pa-subscribe din sana ng aking channel, ang aming channel Manugang TV. Good morning. Salamat sa nag-like. Kuya Manugang, naka 81 sub na ako. Medyo mag 100 sub. Yan, ano? Makipagdikitan ka lang, makipagdikitan, Herobrine. Naka-live si Glad. Uy, puntahan nyo guys. Dikitan nyo din si Ma'am Glad. Bigyan natin ng moderator si Ma'am Glad. Gladiatrix. Init. Ayan. Dito makulimlim. Video. Saan nyo lalagay? Good morning, good morning. 1 hour lang tayo guys ha. 7 minutes na lang sa ating live. Gladiatrix done with bakas yan. From Manayams TV. Init sa atin eh. Oo, mainit dito sa Pilipinas. Good morning, good morning. Saan nyo lalagay kayo Bob? Sa gilid na lang. Like ko lang yung live. Thank you so much, her brain. Dandikit Gladiatrix from Rob Pitok. Yan, basta bakasan nyo lang guys, no? Bakasan nyo lang ng mga didikitan nyo para mabalikan kayo. Hindi nagpapakita sa ano kung bakit kaya ayaw. Yun, lumabas din. Puntahan ko si ano. Pupuntahan ko nga si Sir Arnel. Malaki na rin pala bahay ni Sir Arnel, ano? 7.63. Dito tayo sa kanyang latest.
Kay Sir Arnel to guys. Cooking tahong with kangkong. Ay, sarap. 21 like. Oy, oh, salamat. Salamat Sir Arnel. Yan, makipagdikitan ka po dyan Sir Arnel. 4 minutes sa ating live. Didikitan lang po kita Sir Arnel, ano? Time natin ng ano, at least 2 minutes play, saka natin i-like, then saka natin i-subscribe and mag-comment, ano. Mag-live pa yata si Doc. Sana mag-live si Doc. Yan, puntahan nyo si Dr. Petrovich pag nag-live. Okay, Sir Arnel yan. Maraming salamat Sir Arnel. Pasensya na, late ko na nabigyan ng moderator. Pwede kang makipagdikitan dyan Sir Arnel. Ang laki ng bahay ni Sir Arnel. Oo nga. Sipag lang. Sir Arnel, nag-reconnecting tayo. Reconnecting. Nag-reconnect. Maganda ang bahay ni Sir Arnel. Oo. Sipag upload, pagla-live din yan. Para gumanda ang bahay na rin. Nag-reconnect ako. Rampidok, nag-reconnect. Good morning, good morning. Hindi yata pwede talaga yung sabay nakalagin, no? Hindi ka pa Moni Sir Arnel from Manay Ams TV. Pag mag-live ka lang na mag-live Sir Arnel. Mabilis lang ang watch hour. Ayan, magwa 1 hour na tayo guys. Dandikit na Sir Arnel, no? Puntahan ko naman si sino to, si nag-ano ako. Si Hero nag-post siya, may sugat siya sa braso niya. Naku po, gamutin na yan. Na paano yan? Bakit ka nasugat? Ayaw na naman lumabas ang comment. Ba yan? Naibak ko kasi. Ayun. Mahina ang ko. Na paano yan, Rab? Ay, Hero. Hindi pa Moni. Uy, mag-live ka lang na mag-live Sir Arnel. Na paano yan? Ganti nangyari manugang. Ano? Ganto nangyari manugang. Ano yun? Salamat Rob. Nahulog daw siya sa playground habang naglalaro siya. Naku po, ingat ha, ingat.
Laging mag-iingat. Manay Ams TV, tamsak dikit from Sir Arnel. Yan. Wag baka maano ako, ma-restrict ako. Ma-restrict ako, nagano ako kasi. Nilagin ko yung isang main account ko sa isang cellphone. Mangyayari kasi niyan, self-watch ang mangyayari. Bawal yun. Self-watch. Yung panonoodin mo sarili mong live. Tapos natusok ako sa bato na naku po. Kumusta ka ngayon? Napagamot mo na? 1 hour and 2 minutes na tayo. Nag-exceed na tayo. Salamat po Sir Arnel from Manay Ams. Hindi naman ako umiyak from Herobrine. Matapang na bata. Salamat po Sir Arnel from Manay Ams TV. Oo nga, Scarlett from Herobrine. Good morning. Ano ba? Medyo masakit. Ay masakit talaga yan. Hindi medyo. Sugat. Sakit yan. Kape ko hindi ko pa nauubos eh. Good morning, good morning. Prepare na tayo para sa tanghalian. Nilagyan ko na alcohol. Grabe ang hapdi niyan. Pwede mo lagyan alcohol yung sugat mo, hero. Maganda yan. Lagyan mo ng alcohol para ma-disinfect. Hindi ka ma-infection, ano? And then, anuin mo ng betadine para mabilis matuyo ang kanyang sugat. Kailan nangyari yan, Herobrine? Kailan nangyari? 1 hour 30 minutes na kaya tayo. Mag 1 hour 30 minutes na lang tayo, no? Kahapon, ay naku po. Mag-ingat lagi ha. Mag-ingat lagi, guys. Mag-ingat lagi. 6 ang nakatambay sa ating live. Maraming salamat. Sarap ng kape. Yan, malamig na nga eh. Isang oras na, kalayo isang oras na yung ano. Yan, pawis na rin pati kilikili ko. Nagpawisan ng aking kilikili. Yan. Pawis ang aking kilikili. Yan na. Sarap ng kape, yes. ...21 likes, akalaan nyo, no? Naka 21 likes pa tayo sa gantong live lang. Gantong live lang. Maraming salamat sa mga nag-like. Rapid talk, tamsak dikit from Sir Arnel. Maraming salamat. Anong nangyari, Sir Arnel? Ano ba? As in talaga, hindi ka pa na-monetize or na-demonetize ka. Kasi laki na ng bahay mo, no? 7K na. Taga saan ka, idol? Dito po kami sa Albay Bicol, Sir Arnel. Kayo po, taga saan po kayo? Salamat po, Sir Arnel, para Rapid talk. Marami, ano yun? Pampalinis na, oo, pampalinis na sugat yan. Amuyin mo manugang yung kilikili mo. Hindi, walang amoy ang kilikili ko, guys, kahit nagpapawis yan. Walang amoy yan, promise. Walang amoy yan. Kahit nagpapawis ang kilikili ko, walang amoy. Late pero asawa ko Masbate. Uy. Dito po kami sa Albay Bicol, sir. Taga Leyte po pala kayo, no? Ano ba salita dyan? Ilonggo or Bisaya sa Leyte? Hindi pa. Ay.
Mag-live lang po kayo ng mag-live, Sir Arnel. Mag-live lang po kayo ng mag-live. Mabilis po ang watch hour sa live. Cebuano. Cebuano. Maraming salamat po. Yung Masbate Bicol daw. Parang part din yata ng Bicol yan, no? Part pa yata ng Bicol. Tama ba ako, Sir Arnel? Part pa ng Bicol region ang Masbate. Malapit na yan dito eh. Kuya Manugang, alis muna po ako, punta kami po sa Manila. Sige po, take your time, ingat po. Oo, Bicol yan, Region 5, di ba? Ano pa? Part pa ng Bicol Region. Ingat, Harold. So, Doc, taga Maynila yan, si Dr. Petrovich natin, taga Quezon City. Ingat. Sir Arnel Casera. Mag-live lang po kayo, mag-live, sir. May kaibigan po tayo dito si Ma'am Lysel May. Napakasipag niya mag-live. Kakonti lang ang upload niya pero puro live siya ng live. 3 months lang yata. 3 months lang na monetize na siya. Napakasipag nun mag-live. Minsan 3 beses nagla-live sa isang araw. Umaga, tanghali, gabi, nagla-live siya. Naglalaba, ba yun? Bisaya na yun, Manugang, ang Masbate. Pero, Masbate, sabi ni Sir Arnel, part pa daw ng region, kaso konti lang viewers. Okay lang po yun, Sir Arnel. Okay lang po, na konti lang views mo. Basta, mag-regular live ka, mag-araw-araw ka mag-live. Meron papasok niyan, yung 5 papasok na viewers mo, pag nag-stay yan sa iyo, ay pasok na yan sa watch hour mo, malaking bagay yan sa watch hour, Handle, sino to si Handle to Gabizu. Ay, si Gabizu. Good morning, Gabizu. Haglalaba habang nanonood. Oy, maraming salamat sa time mo, Scarlett. Yung sinasakyan namin bus papunta Manila, St. Rose Transit. Yan. Yan din ang sinasakyan ko nung nasa Laguna ko, St. Rose. Kaso konti lang viewers. Okay lang yan, Sir Arnel. Uy, Gabizo, hello from Rapidoc. Hi, Rab from Gabizo. Kahit konti, dadami yan. Dadami yan, Sir Arnel. Huwag kayong mabahala. Kahit 2 lang ang pumapasok sa live nyo, basta mag-live po kayo. Pasok po yan sa watch hour nyo. Good morning po. Good morning din. Gabizo. Pasindi nga ako kayo, Jo. Pasindi nga ako. Abo naman ay. Ayan na, abo na yan. Magsasawa din yan. Kusa na lang din yan, aalis. Nag-exceed na naman tayo sa 1 hour natin, guys. Abutin ulit natin ng 1 hour 30 minutes. Yan talaga, wala pa naman tayong gagawin. Sa akin nga, minsan sa live ko na 1 hour 25 views lang, pero okay lang naman. Malaking bagay yan. Malaking bagay yan, Manay Ams. Egg. Kainin mo egg. Yung napulot natin yan dyan sa damo. Kainin mo egg. Okay lang yun. 1, 2, o 3 viewers na mag-i-stay sa live mo. Napakalaking bagay yun sa watch hour. Kaya sipag lang sa pagla-live. Mag-live lang kayo ng mag-live. Yun akin 485 views agad pagkatapos mag-live, di ba? Malaki na yan, malaki na yung views na yan, Rab. Congratulations.
Sa live kasi, hindi tayo babase sa live ay sa views. Babase tayo sa kung gaano katagal nag-stay ang viewers natin. Kaya sabi ko, kahit tatlong mag-stay lang sa live mo sa loob ng isang oras ay malaking bagay yun. Araw-araw po kayo nagla-live. Hindi pa po kami araw-araw nagla-live, Sir Gabiso. Nung nakaraan araw pa. Okay lang 'yun. Tuloy-tuloy mo lang. +4 nag-subscribe sa akin, di ba? Diyan din makakalaki ng subscribers sa live din, ano. Pero konti na lang kulang ko na sa WhatsApp. Yan, banatan mo na ng banatan ng Sir Arnel ng live. Pwede rin mag silent live ka. Kaya yan. Kahit i-silent live mo lang. Yung brain teaser ng iba, ang daming views nakaabot ng 1.2 M views. Ano na yan? Kumbaga nakaipon na sila ng maraming subscribers kaya ganun. Oo, ako rin kailangan ko habulin ang WhatsApp ko para hindi mabuti ng 1 year. Oo, mag-live ka na lang mag-live. Ako umaga, gabi nagla-live ako. Yan. Mapupuntahan ka din namin pag na-timingan namin yung live mo, Sir Arnel. Si Munting Bahay, si Manayams TV, naghahabol din ng mga watch hour. Ibanatan nyo lang po ng banatan ng live. Umaga gabi, yan. Malaking bagay yan. Pag 1.2 M views, matagal pa ma-process yung live mo. Ano yun, 1.2 M, matagal pa ma-process yung live mo. Depende kung gaano kahaba yung live mo, Rob. Uploading kasi yan. Pagkatapos ng live, uploading yan. Hindi yan nagbabase sa views. Depende sa haba ng live mo. O kung gaano katagal mag-processing para ma-upload. Ina-upload nila oo. Sa uploading yan. Kung inaabot ng 5 hours, yan, inaabot din ng isang siguro 12 hours bago ma-upload. Kasi i-review yan ni ang live mo i-review pa yan ni YouTube. Kung may copyright, kung may restriction, i-review pa yan ni YouTube sa live, ang live. Nag-almusal ka na, Gabiso from Rapitok yan. Nag-almusal na ba kayo? Si Rab hindi pa nag-almusal. Mag-almusal ka na rin. Anong oras na, Rab? Magdatanghalian na. Pabuti na natin ng 1 hour 30 minutes. Ganun din naman. No? Maraming salamat sa pagtambay nyo. Kahit ganto-ganto lang ang natin, ang live natin na tinatambayan nyo pa rin ako, guys. Ha? Egg! Meron ng egg! Hindi pwede daw yun. Hindi daw pwede yun. Egg ng pato yun. Magpapadami si Papa ng pato. Rap, tignan mo nyo YouTube shorts ni Tatay. Sige na guys, mauna na ako, magbabanlaw na ako ng laban. Sige, take your time, Scarlett. Sa akin nga, Rab, ang post ko, halimbawa ngayon, ako nag-post ng live. Bukas pa yan upload. Oo. Idol out muna ako. Maraming salamat. Sige po, take your time, Sir Arnel. Take your time. Salamat po sa inyong pagtambay dito sa aking live. 15 minutes pa sa aking live. Paabutin ko na ng 1 hour 30 minutes. Ganun din naman. Maraming salamat. Kagabi, sabi ko kay ate din nyo, mag-live kaya tayo. Sabi niya, mag-live tayo. Ako ang tinamad na naman. Ako ang tinamad na naman mag-live kagabi. Ang daming views ng brain teaser niya. Ayan. Malaki na rin kasi ang bahay ni Tatay Al, kaya marami nang pumupunta sa kanyang live. Okay, Gabizo. Nag-like na po ako. Maraming salamat, Gabizo, sa iyong like.
22 likes na tayo. Nakita ko na Gabiso sa FB ko, nakita. Okay. Okay. O, di ba? Naubos ko din ang aking kape. Sa loob ng 1 hour 16 minutes. Kaping lumamig na ng lumamig. Then 1 hour and 30 minutes na lang tayo. Final na yun ha. Kanina 30 minutes. Tapos naging 1 hour. Lumagpas pa tayo sa 1 hour. Ayan, gawin na naman natin 1 hour and 30 minutes. Salamat sa inyong pagtambay. O baka masubsob ka dyan sa ano ha. Baka masubsob ka dyan. Wag. Antayin mo nang maluto. Baka masubsob ka dyan. Pag morning walang mahina signal. Minsan mahina din kasi maraming gumagamit. Nakarang gabi, naghina ang signal namin. Buti hindi kami nag-live. Halos lahat kami dito hindi makakonect. Nag-iikot-ikot lang. Saka pag sa brain teaser hindi naman paligsahan. Oo. Kung marami ang views, that's good. Pero konti ang views, at least meron. Oo. Meron at meron papasok, guys, sa live. Meron at meron papasok. Sa live hindi naman tayo masisiro sa live. Sa views, sa subscribers, okay lang yun. Okay lang kahit wala tayong makuha ang subscribers, at least nag live ka. What's hour kasi hinahabol dyan sa live. Pag bata pa ba pwede pa monetize ni YouTube channel? Depende kung sinet mo yung channel mo for kids, YouTube for kids, matagal ma-monetize yan, Rob. Tsaka ma-monetize man, mahina revenue dyan. Walang kasing ads. Walang ads ang YouTube for kids. Pero kung hindi naman nakaset sa YouTube for kids yung yung channel mo, mamo-monetize ka. Wag ka lang magpapakita. Yun nga lang, mahihirapan ka magkuha ng kukuha ng bank account. Kasi ang alam ko, hindi allow ang mga bata magkuha ng bank account. May age yata na kailangan. Hindi ko alam kung ilang taon ang pwedeng magkuha ng magkuha ng bank account. Hindi ko masyadong kabisado yung policies nila yan sa pagkuha ng bank account. Kasi kailangan hihingan ka ni YouTube ng bank account pag na-reach mo na ang $100. Pag na-reach mo na ang $100, hihingan ka ng bank account. Tsaka magbe-verify ka ng TIN. Magbe-verify ka ng tax verification sa YouTube. Di ba kailangan ng ng identification na ID na TIN number. At hindi ko din alam na kung pwede kayo kumuha sa mga ganun ganyang edad. Mag-inquire kayo, guys. Mag-inquire ka kung pwede. Di ba meron malaki na ang bahay pero hindi na kumikita kay YT kaya naging basher na lang siya. Oo, marami na yan, maraming ganyan manayams. Maraming ganyan kaya hindi porket malaki na ang malaki ang subscribers ay kumikita sa YouTube. Hindi.
may ano ko, may kilala ko na 500k subscribers na siya. Pero ang kinikita niya monthly ay nasa below 20k na lang. Kasi mahina na ang kanyang views. Mahina na ang nanonood sa kanya. Hindi na ganun kalaki ang ano ba yun, ang engagement sa kanyang channel. Kaya malit na rin ang sinasahod. Kaya hindi yan hindi porket malaki ang bahay mo, hindi porket malaki ang subscribers mo, ay malaki na rin ang kinikita mo. May mga malalaki ang bahay na hindi kumikita monthly. Marami akong kilala. Ngayon lang nag-live mo. Opo mama, patapos na nga din eh. 1 hour and 22 minutes ang aking live. O ayan, 1 hour and 30 minutes lang tayo. Mama Delia Aquino, no? Good morning. Good morning Mama Delia. Pag nakauwi ako, lalagyan ko ng picture mo yung account mo mama. Lagyan natin ng picture mo yan. Yung account mo. Hi tita, good morning po from Mama Nines TV. No? Good morning Mama Delia from Rapitok. Yan. Busy yan si mama pag gantong oras. Alam ko pag gantong oras busy yan. Nagpe-prepare din yan ng pananghalian nila. Anong ulam nyo dyan mama? Nag-try lang ako. Tinry ko lang mai-live tong cellphone ko. Inayos ko ang sounds. Salamat at may sounds na tayo. Pwede lagyan yung picture mo dito sa YouTube galing sa Facebook. Pwede yan. Rab. Yan, pag uwi ko doon, ako magkakalikot din sa account ni mama sa YouTube niya. Lalagyan natin ng picture yan. Para makikita nyo si mama. Good morning. Ngayon lang kasi galing ako sa kapitbahay namin, Nakimartes. Ayan, Nakimartes. Nakimartes si Mama Delia Aquino. Nakapagluto ka na ng ulam nyo ma? Anong ulam nyo dyan? Relax time natin ngayon. Tapos na ang pintura, tapos na ang bubong. And then sa Lunes ulit may project ulit kami. Sinasamantala namin gawin lahat ng mga pwedeng gawin dito at may kasama ko si Kuya Bob Marunong. Marunong sa pagkakarpintero si Kuya Bob. Yan. Kasi ang skills niya talaga isa siyang pintor, guys. Si Kuya Bob. Kuya ni Ate din. Isa siyang magaling na pintor. Kaya at karpintero. Kaya sinasamantala namin na andito siya, kaya ginagawa na namin lahat ng mga pwedeng gawin. Nagpagata si Sir Daves na ginataang suso. Ano naman, ang sarap naman yan. Tabagwang. Good morning. Masarap yan, tabagwang. Tabagwang tawag namin dito yan. Liddangan ba? Tama ba? Nakalimutan ko liddangan sa Ilocano. Good morning. So wow, sarap naman Mama Delia. Sarap niya, favorito ko rin yan. Ginataang tabagwang. Ginataang suso. Rabonso, di ko pa kasi alam tong CP ko. O nga, ako na lang bahala dyan pag nakauwi ako, Rab. Isasama din natin sa live si Mama pag nandun ako. Ano ba yun? Din natin. Ano ba yun? Hindi sa totally kagaya ni kay Ate Eden yun na kasama sa live. Yung kumbaga ipapakita lang natin sa live si Mama. Yan din. Sarap yan. Tagal ko na hindi nakakatingin yan, tabagwang. Sa amin kasi Manay Ams, meron talaga yung lugar na pinagkukuhanan talaga. Buhay na tubig yun, hindi nawawala ng tubig yun doon. Yun sa tinatawag naming dilan. Medyo malayo-layo sa amin. Talagang sasadyain mo. Hindi nawawala ng tubig yun. Nung nabubuhay papa ko, ako nakatikim yan. Ang dami kong niluto kasi dinala sa Dagupan ang iba. Uy, marami binili. Mura lang bang tabagwang dyan, Mama? Ang liddangan, ang suso. Kaya ako noon kasi, nung nandyan ako na mismo kumukuha. Yung isang
fishnet. Yung fishnet na bag. Minsan napupuno ko yun guys. Ang tabagwang, ang lalaki pa. May ano pa, may kasama pang linta. May kasama pa yung linta ano. Talaga hindi na ano. May suki kasi galing San Manuel. Uy, oo, malalaki ang ano diyan, San Manuel. Malalaki ang tabagwang diyan. Hindi kung ano, bibili na lang tayo no. Ano yun ma, per kilo ba? Per kilo din ang benta niya sa sa ano, sa suso na yan. Malinis pati diyan sa San Manuel. Malinis ang ano diyan, malinis ang tabagwang diyan. Basta mga buhay na ilog. Yung hindi na uubasan. Tapos malakas ang agos. Malinis ang mga ano diyan. Tsaka galing sa dam ang tubig diyan eh. San Manuel Dam. Kaya malinis ang tabagwang diyan. Hindi kilo, may sukatan daw sila. Oh, di ba? Kalain mo. Dito isang basong maliit. Hindi ko lang magkano. Mahal ang tabagwang dito. Three minutes sa ating live guys. Thank you so much. 23 likes tayo sa ating live. Uy, salamat. Maraming salamat sa mga nag-like. Maraming salamat sa mga tumatambay. Salamat sa mga pumasok kanina. No? Tina Papa Vlogs, good morning. Salamat po sa paghabol. May hello, may galaw shout out po sa lahat from Tina Papa Vlogs. Maraming salamat po. Good morning po sa inyo at 2 minutes na lang po ang ating live. Sarap magpahinga, upo. Pahinga day namin ngayon. Lunes ulit kami babanat ng trabaho. Another project naman. May galaw shout out Sir Tina Papa. Tamsak, maraming salamat po Sir Tina Papa Vlogs. Duyan dito sa kubo no? Sabi ni Rob, naka-live ka. Uy, maraming salamat kay Rob. Thank you so much po ano. Pero ano, 1 minute na lang sa ating live guys. Maraming salamat. 30 minutes nga lang sana ang live ko kanina. Yan, pinaabot ng 1 hour. Ngayon, lumagpas pa ng 1 hour. Yung pinabot pa ng 1 hour 30 minutes. Hello, Manay Ams TV from Tina Papa Vlogs. 30 seconds sa ating live. Maraming salamat po. Mag-end na po si Manugang TV. Try lang naman na live ito guys. Kasi inayos ko yung YouTube app ko. At tinry ko kung magkakaroon na ng ng sounds kasi dati pag nagla-live ako dito sa cellphone ko ay walang sounds. Kinalikot ko kaunti kanina. Ayan, salamat at mayroon ng hindi ko na babaguhin ang settings, hindi ko na babaguhin. And then sa susunod try ko ulit na itong gagamitin. Kung meron pa ring meron pa ring sounds. Hello po, hindi ako nakapunta sa live mo kahapon. Busy na masyal yung pamangkin ko kaya sinamahan ko muna from Manay Ams. So, guys, 1 hour and 30 minutes na tayo. Maraming salamat. Kailangan natin mag-end. At titignan naman natin kung ano yung magagawa nating iba pa Bye bye, God bless Manay Ams. So, Rob Bunso from Mama Deliac. Maraming salamat, Mama. Bye bye, Rapidoc. Maraming salamat sa mga tumambay. Salamat sa 24 likes na binigay nyo sa ating walang kaplano-planong live na try lang na live at inabot pa ng 1 hour 30 minutes. Maraming salamat, Rapidoc, Manay Ams, Mama Del Aquino, Tina Papa Vlogs. Maraming salamat sa inyong pagpunta dito sa aming live. Hero Brin, Rapidoc Bunso, maraming salamat. Gabiso, maraming salamat. Ayan, si Sir Arnel, maraming salamat. Si Scarlett, maraming salamat. Ayan.
Sino pa yung mga pumunta? Balikan natin. Si Hero Brain, maraming salamat. Ayan. Good morning sa inyong lahat. Sino pa yung mga pumunta kanina? Si Ma'am Gladiatrix, yan, pumunta dito sa ating live, pumasok. Maraming salamat. Si Sir Ping ata yun kanina. Maraming salamat. Good morning sa inyong lahat, guys. Bye-bye, guys. Ano? See you again sa mga susunod pang mga live natin. And thank you so much sa solid na suporta nyo. Sa mga nakatambay dyan, pasensya na. Kailangan ko nang mag-end. At sa mga solid supporters natin dyan, ayan, nag-reconnect pa. Maraming salamat. Bahala ng ating mga ng Diyos na magbigay ng siksik, liglig at nag-uuma po na biyaya po sa inyong pagsuporta dito sa ating channel Manugong TV. At ito po si Manugong TV. Saying goodbye and good morning. And see you again sa mga next live natin. Thank you so much, guys, and bye-bye. Ingat po kayo palagi. God bless you all, and we love you all, guys. Thank you so much and bye-bye.